Nagbitiw na sa pwesto si DepEd Undersecretary Trigib Olayvar sa gitna ng pagkakadawit niya sa umano'y anomalya sa flood control projects. Ayon sa Department of Education, formal lang nagsumite ng resignation si Yusek Olayvar sa Malacanang na siyang kinumpirma rin ni Palace spokesperson Claire Castro. Sa ating pagkakaalam, tinawagan po mismo natin si Yusek Trigib at siya po daw ay nagbigay ng kanyang resignation letter. Kahapon. Na po ito. Kahapon pa lamang po. Okay. So hindi pa po tinatanggap? Hindi po natin alam kung nabasa na po ng Pangulo, pero pinadala na po kahapon. Nauna nang isinangkot si Olayvar ng dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa Blue Ribbon hearing, kung saan iginiit ni Bernardo na may mga transaksyon sila na may kinalaman umano sa mga proyekto ni DepEd Secretary Sonny Angara mula 2019 hanggang 2024. Ayon pa kay Bernardo, tumatanggap umano si Olayvar ng mga deliveries na katumbas ng 12% ng proyekto na siyang pinabulaanan naman ni Angara.